Dito ba na pangkat ang reverse to? Anak-anakan. Abay, kita tanan sama dito. Ay, wag ang buhang yan. Dito kung kuna ko, itugot-tugot na. Palimet niya kala. Saan ka bumala sila lang? Kaya po, anda punta mapakuha ng tao. Niya, alam mo ngayon, baka mo. Kaya po. Narasin po yan. Baboy nga taragang ko. Ito mo kini ading mo. Ate do nga baboy. Ate baka nga talo. Ito kini tatang urwan. Ako kisabo ng ikarya nga taga diligaw. Abay, ito ba niya? Haan! Bagi ni diligaw. Ito nga batayan to. Kayak lang. Batayan ba? Batayan na mo dyan. Ito lang. Alam tayo, ang kone daw? Manta yun. Kapali magturungan na. Ni. O kaya, may duro ni. Para tayo ka lang. Ay, ito. Hey! Dati, piling ko ah. Ano? Basta, interviews. Mana? Siyos. Kontra na. Makan, dada. Malas ka lang. Jagi ka raw. Ha? Mayangin. Mayangin? Kabay. Iti maganda siya kwentang ito raw. Ano to? Ano naman eh? Hindi nakatalam. Kailangan lang mag-saber sa mata. Bakit tayo wala na? Kaya tayo. Hey! Last tayo! Ini yang sebenarnya mana? Iya, isang buwan. Hindi naman eh. Pulpul-ligos na yun. Meron. Italay tapos malikod. Malikod to. Reverse. Reverse. Wala kang reverse. Okay mo talaga. Reverse na. Dito ba na pangkat ang reverse to? Nakikita ka pangkat ang reverse ang? Ito. Hey! Pangkat ang reverse na yun. Reverse oh. Baliktad. Balik yung parkingan na eh. Baliktad yun. Oo. Diba? Yan. Wala ka na kan. Are you safe? Safety?